so you just hold down your left hand for the entire line. You don't press it out again. So sorry. Labahan ko lang by hand kasi para daw sabi nung gumawa kasi nito, sabi niya, labahan mo lang by hand kasi pagka nilabahan mo by washing machine, pag sinama mo sa washing machine, nawawala yung color daw, baka daw mag-fade, ganyan-ganyan. Recycled na pritong pork. Ilang. Tapos na, yun na yun. Baka gusto nyo magawa ng dry flowers. Katulad ng dried flowers ko. Tara, gawa tayo. Okay, so you just hold down your left hand for the entire line. You don't press it out again. So sorry. Yeah, just like that. Alright, so just make sure that you just hold it down for the entire line. You know what I mean? What do you say? So you just hold it down for the entire line. You guys up? Good? Okay. Is that all you have to play for me? Can I play again? Naglaba ako ng mga mask. Yung mga homemade mask lang. Ito, oh. Nilabahan ko lang by hand kasi para daw sabi nung gumawa kasi nito, sabi niya, labahan mo lang by hand kasi pagka nilabahan mo by washing machine, pag sinama mo sa washing machine, nawawala yung color daw, baka daw mag-fade, ganyan-ganyan. So, lalabahan ko lang siya by hand. Tapos ito, hindi ko siya pinipiga para hindi siya masyadong gusot. Pwede mo na siyang diretsuhin gamitin after niya matuyo. Titik-tikin ko lang siya dito sa labas kasi basang-basa, grabe. Yan. Ilalagay ko siya sa sa hanger. As mamaya, pag super ano na siya, hindi na siya tumutulo, papasok na natin siya. Ay, 6 lang pala yung aking nilabahan. Akala ko more than 6. Okay. So, ayan. Sinabit ko siya muna dyan kasi natiktik pa. I mean, basang-basa pa, so pinapatiktik ko. Tapos, ayun yung isa. Ayan, oh. Umiyak ko, kunin ko na. Sa labas, sa loob ko na papapatutuyuin yan. May mga pork chop akong natira na prito. In-air fry ko. Para namang dry na siya. So, ang gagawin ko ay gagawin ko siyang pork steak. Ang problema natin, kasi itong pork ay naprito mo na, or naprito na natin kahapon, i-recycle lang natin siya. Wala siyang oil. So, ngayon ang style ko ganito. Pakita ko sa inyo. So, syempre, napaka-weird naman ng inyong pork steak pagka walang oil. So, naglalagay ako ng konting oil. Parang pinrito mo siya. Parang doon sa pork steak mo talaga. Tapos, ilalagay ko na yung toyo. Ayan. Tama na to. Ay, hintagan pala natin. Yan. Tapos, lalagyan natin ng water. O, diba? Yan. Ang mama ko, masarap yung combination niya. So, basically, yung nagpapasarap ay sugar at saka lemon or lime. Or kalamansi sa atin.
Pakukuluin ko muna siya. Tapos, saka natin ilalagay yung sugar at saka yung calamansi. Ayan na. Kumukulo na siya. Lagyan pa siya ng konting asukal. As I said, dapat talaga brown sugar ito. Kaya lang, wala tayong brown sugar. So, puting sugar na lang. Ganyan talaga. Tapos, lagyan natin ng calamansi. Yan. Sarap yan. As in. Para talaga siyang niluto ng fresh. Tapos, of course, ang ating recycled na pritong pork. Ayan, yung baboy. Kahapon kasi hindi naman naubos. Ayan. Titikman ko ngayon kung kulang pa ng calamansi or lime. Yung lime yung binibili ko kasi mas mura sa lemon. Pareho lang naman kasi. Well, siguro magkaiba, but whatever. Pareho lang ang end, ano. Ay, napaalat. Dagdagan natin ng teka. Dagdagan natin ng konting calamansi or lime. Ayan, tama na yan. Baka naman sobra ka ng asim. Okay. Ayan natin ulit. Harap. Siyempre, hindi mawawala ang ating sibuyas. Yan, tapos na. Patayin na natin. Yung kabilis. Kaya mo na lang, ano, maluto yung sibuyasan. Gusto ko kasi, kaya madaming sabaw. Gusto ko maraming sabaw. Pero yung iba, konti lang yung sabaw nila. So, depende na lang sa preference nyo. The end. Meron ka ng pork steak. Gawa naman tayo ng broccoli and carrots with oyster sauce. Super duper simple. Carrots, broccoli. Ginayat ko na sila. Ito yung carrots, maliliit na gayat lang. Tapos, sibuyas, oil, at saka oyster sauce. Yun lang. Ginagawa ko kasi, yun, iniluto ko siya, tapos nire-ref, tapos paiinitin na lang. Mga bata minsan ay talaga nila ng gulay, pero wala talaga silang choice. Kailangan kumain ng gulay. At least, yung isang mangkok na maliit, hindi naman yung sobrang laki, maliit lang, na cup, pinapaubos ko talaga sa kanila per meal. So, no choice. Kailangan mo matutong kumain ng gulay. At that's very important and healthy. Okay, eto, super simple lang talaga, as in. Pero healthy siya. So, oil. Yan, medyo mainit na siya. So, lagay natin ang ating sibuyas. Yan. Okay, luto na yung ating sibuyas. So, lalagay na natin yung ating broccoli at carrots. Magkasabay na siya. Tapos, lagyan mo lang ng oyster sauce. Para may lasa. Oops, tama na yan. Ito napadala. Haluin lang. Tapos na. Yun na yun. Huwag masyadong overcook kasi hindi masarap pag overcook. Huwag din lalagyan ng water. Huwag natin lalagyan ng water kasi hindi siya masarap pag may water. Yan. Lutuin lang. Half cook. Naku, masyadong napaliit yung aking pinaglutuan. Moral lesson. I mean, lesson of the day. Medyo laki-lakihan ng konti ang lutuan.
Ating pan. Masyado maliit. Ayan. Yan, luto na yan. Tapos na. Ganun lang kasimple. Very nutritious. So, pagka ganito ang ulam, kailangan unahin nyo. Kasi, pangit ito pagka iinitin mo. Ay! Pagka iinitin. So, dapat ito. Pero kung marami kayong gagawin na ganito, syempre, no choice. Kailangan itabi iba, diba? Pero kung ganito lang kaunti, yan na yung ihain nyo for dinner or for lunch. Kasi, ayan, okay na yan. Tapos lang, the end, yung broccoli naman at saka carrots, pwede natin kainin talaga siya ng fresh. Hindi mo kailangan siyang lutuin ng ganong katagal. Dapat talaga half cook or even less half cook. Mainitan lang siya, ma-coat lang siya ng oyster sauce sa konti, basta may lasa, okay na yan. Very good. Gusto to ni ate, tsaka ni Kay. Baka gusto nyong magawa ng dry flowers, katulad ng dried flowers ko. Tara, gawa tayo! So, ang ginagawa ko, as soon as nakita ko na ayan o, nalalanpa na, tapos parang hindi na siya straight, di ba? Yung flowers, parang tantutay na siya, naglilin na siya, naalis ko na siya, ayun, naku, natanggal na. Ay, naku, natanggal na petals. I don't know kung, ayan, anyway, straight natin siya. Wala na tayo magagawa doon. So, ganyan. Alisin mo na siya sa vase mo. Pagdikit-dikitin mo lang siya. Yan. Look. Huwag nyo hintayin na yan. Kaya tulad niyan, oh, hindi siya maganda. Kapag ka nag-start talaga siyang mag-droop, pag nakita nyo nag-start na siya mag-droop, alisin nyo na sa vase. Dry nyo na agad. So, ayan. Ay, sandali. Stop muna tayo kasi may na doorbell. So, ayan, di ba? Yung flowers, upside down na. Pantay-pantay na siya dito. So, you just need a rubber band like this. Tali mo. Parang yung nakikita nyo lang sa mga movies. Kailangan ng tali, any tali will do. So, lagyan nyo yung tali nyo dito. Yan. Ayan. Tapos, isasabit nyo lang siya sa may bintana na as much as possible yung may araw, naaarawan. Tapos sa akin, matagal ako magpatuyo kahit tuyo na siya dahil matagal ko siya inaalis sa may sun, sa may bintana. Usually mga 2 to 3 months. Pero siguro, hindi ko kasi tinitingnan talaga Siguro it's less than that. But anyway, so after that, meron na kayong pang-display. Yung sinabit yung flowers na i-dry natin. Yan sa curtain rod. Pag umaga, nasisinagan yan ng araw for a couple of hours during the day. Yan lang. Hintayin mo lang matuyo.